oh. Hanggang doon sa dulo. Oh. Tapos, sa ibaba, fountain. Ganda. Habang naghihintay ng departure. Mamaya pang alis namin alas 9. Alas 9:15. Ang oras pa lang ay hapon. Alas 6. Ganda sa babaw. Katamad sa babaw. Ang ganda oh. May mga kasabay ako rito, mga Pinay. Kaway-kaway kayo dyan, kaway-kaway. Para sa YouTube ko to Kaway-kaway, kaway-kaway. Kaway, mga Pinay. Mga Pinoy. Mga Pinoy. Yan o, lahat yan, mga Pinoy na yan. Lahat yan, Pinoy, Pinay. Oh. May Arabo. Walang Arabo eh. Walang nag-uwi ng Arabo. Arabo hook kaya Arabo hook. Arabo hook na, Arabo hook. Arabo hook. Arabo. Kinuha yung ugali ng Arabo. Ganyan. Ang daming umuwi. Nandito tayo sa Riyadh International Airport. Maghihintay pa kami hanggang alas 9:15. Bali ang oras ngayon ay iwan ko kung anong oras na, alas 6. Kumusta na lang kayo? Ganda eh. Sige, hanggang dito na lang tayo. Bye bye. Kumusta kayong lahat? God bless sa ating lahat.